Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. So, maayong hapon, maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my channel. So, for today's vlog, mairing ba... Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. So, maayong hapon, maayong gabi, ug maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my channel. So for today's vlog, mga iring banbanon, nagawa ako ng mag-noodles muna tayo kasi na-miss ko yung noodles at saka sausage, no? So samahan niyo ako magawa ng noodles for today, no? Our lunch, kasi mamaya work tayo. So tara na, let's go! Tayo na for lunch natin, gawa tayo ng noodles. Instant noodles lang muna tayo kasi our budget. So, lagyan natin ng pampasarap. Mix natin mga iriban-banon. So, ayan. So, ito, pampalasa. So, ayan. Sarap na ito mga iring. So, ihalo natin to para bongga ang show. So, noodles na tayo mga iring. Tapon na itong basura. Ayan. So, i-mix natin ha. So, i-mix natin ang noodles. Ayan, ito. So, mix natin muna. Ayan. Para siya, para masarap. So, ganito lang muna tayo. Simple cooking lang tayo mga iring. Kasi wala tayong budget ngayon. Hindi ako nakababa. Kumuha ng ulam. So, kapagod na. Init sa labas. So, ito na lang para mabilis yung pagkain natin. So, ito. So, noodles muna tayo. So, kain tayo mamaya. Pagkatapos mix to. May sausage ako dito. So, ayan lang. May lunch. Brunch na to. Basta. Oo. So, mix natin well. Mix well ng iring banbanon. So, natubod akong laway mga iring. So, ayan, tikman natin kung anong lasa. Bongga. Upo tayo mga iring. Kuha tayo ng ice konti. 2 cubes lang. Kasi hindi ito masarap pag walang ice. 3 na lang. 4. Ayan. So may pineapple tayo, mga iring. Para kompleto yung lunch natin. So ayan. Natin dito. Para mag-lunch tayo. Samahan niyo ako mga iring, mag-lunch tayo ha. So tara na mga iring banbanon, kain na tayo sa ating lunch. So, minsan lang ako mag-noodles kasi ma-miss natin minsan eh. So pang muna tayo. Kasi meron nakakasumo yung pagkain na palagi kang manok, chicken, beef, no? Sarap niya mga iring. Spicy. Ito din sausage ko. Masarap din. Jumbo. Ayan. Ang oras na.
One na. Sarap. Pagbilisan na magluto, mag-noodles, no? Sarap ang iring. Li, tulog ka doon, Li. Okay? Ayan, pag pag wala kayong oras, pag may stocks kayo na noodles, ayan. Hindi naman to advisable kumain ka ng palaging ganito. So, dapat utan-utan ka, vegetables, no? Ayan. Sarap! Buhay na buhay. Ayan. Ayan. Sarap ng pineapple. Pahinga muna tayo. Si Lia ay one nut. Lee, you have to go now, sleep. Okay? Lia, tinignan niyo yung ano ko. Turban. So, ayan mga iring banbanon. Busog na ako. Later na naman tayo kumain, no? Kasi maligo pa ko. Ayan, pag bilisan kayo magluto, ito lang, pag may stocks ko. Pero, minsan, doon ako kumain sa kantin namin kasi sayang, no? May privilege kami kumain sa kantin. Yan ang mga iring banbanon, no? Amping-amping lang mo diha, no? Kay lisod na ka ay magkasakit karong panahon na. So, amping lang mga iring. Always take good care, no? Sa inyong health. Drink more water. Water gid ta mga iring banbanon kay that's very important sa atong lawas. So, ayan mga iring. Sorry. Nabusog ko sa juice. So, relax muna tayo kasi maya-maya maligo. Prepare ka sa ating work. So, ayan mga iring banbanon. Hindi pa dito sa hindi pa siya masyadong mainit pa siya. So, hindi maganda pag nasa labas kasi humid eh. Iba yung yung init dito. So, maganda yung init dito compare sa sa atin kasi dito hindi siya makaitim, mga iring. Iwan ko. Kahit nasa labas ka, no? So, ayun lang mga iring banbanon. Chika-chika na tayo. Ayan, may sobra pa ako ito. I-keep ko to kasi para mamaya pag uwi ko sa gabi around 11:30 may pagkain ako. Masarap paminsan-minsan lang ang noodles, ha? Bongga talaga siya ng mga iring banbanon. Ayan. Thank you so much, no? Magkita-kita tayo. Mga iring banbanon sa sunod na ako nga video, mga iring. Thank you for watching my YouTube channel. And please subscribe, share, like, and comment. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar, punos ka sakit o punos ka lipay, ichika mo, ilaglag ni Lia. Shalala, bye-bye, God bless, and be safe everyone. Thank you. Bye!